Okay, so share ko sa inyo to guys, no. So ngayong araw kasi meron tayo ditong phone device guys, no. So itong phone device nito guys ay Infinix S5. So ito guys yung likod niya guys, no. Yan. So yung issue guys ng phone device nito guys ay charging logo lang siya guys yung lumalabas guys, no. So kapag i-charge natin guys ay hindi siya kumakarga. So kapag i-charge natin ito yung lumalabas guys sa LCD niya guys, no, or touchscreen niya guys. Yan. So charging logo lang siya guys, no. Pero hindi siya ano guys, no. Hindi siya nagkakarga. So yung nangyayari dito guys ay fake charging siya guys, no. Yan. So ganyan lang siya guys, no. So, pabalik-balik lang siya guys ng blink guys ng charging logo niya guys. So, nasubukan ko na to guys, charge guys ng 1 hour. Pero kahit 1% guys, ay wala siyang dumagdag guys, no. At hindi ko siya kayang pandarin guys, no. Kasi nga, hindi siya kumakarga guys yan. So, ito nga siguro yung tinatawag natin guys na peak charging guys, no. So, kunwari nag-charge siya pero ang totoo guys ay hindi guys, no. So, hindi siya dumadagdag. Yan. So, ganun-ganun lang siya guys, no. So, pabalik-balik na lang siya. So, ngayong araw guys, ay try natin i-fix guys yung ganitong issue guys ng phone device nito guys, no. Yan. So, tanggalin natin guys yung charger niya. So, yung gagawin natin dito guys ay bubuksan natin to. So, para mabuksan natin ito guys ay tanggalin natin guys yung tray niya guys, no. Yan. So, tabi lang natin guys. So, ayusin na natin yung ating camera guys, no. Yan. So, para mabuksan natin guys yung phone device nito guys, pwede tayo dito gumamit guys ng pang-opening tools natin or pwede tayo gumamit guys ng kuko natin guys, no. So, sa akin guys, gamitin ko dito guys yung kuko guys. So, papakita ko sa inyo guys kung paano natin buksan guys, no. Gamit guys yung kuko natin guys. So, yun siya guys, no. So, nabuksan natin. So, dandan lang natin. Yan. So, ito guys yung loob niya guys, no. So, tabi lang natin yan. So dito guys sa ano niya guys, sa battery niya guys ay okay pa naman guys, no, pantay na pantay pa naman guys at matigas siya guys, no. So yung ano dito guys, yung problema dito guys ay hindi siya dumadagdag guys, no. So possible guys na dito guys sa board niya guys, no, or dito guys sa charging port niya guys, or dito guys sa charging pin niya guys, no. So ngayon guys ay bubuksan natin ito guys yung sa board niya. Tanggalin natin guys yung cover guys ng sa board niya. So yan siya guys, no. So natanggalin natin guys lahat guys ng mga bolts. So tanggalin natin guys yung cover guys ng sa board nito. Yan. So natanggal natin guys, no. So ito guys yung ano niya guys, yung charging port niya guys. So tanggalin natin muna guys yung dito guys sa FBC connector guys ng battery guys, no, bago tayo guys bunot guys ng FBC connector guys ng cable niya guys, no. Yan, so tanggalin natin guys yung FPC connector niya or tinatawag natin guys na flexible printed circuit na ito guys. So tanggalin natin guys yung FPC connector guys ng battery niya guys, no. Yan. Sunod natin dito guys ay tanggalin natin guys yung FPC connector guys ng sa board niya guys. Tapos yung antenna niya guys, tanggalin na rin natin. So ito guys yung tinatawag natin guys na sa board guys, no. So nandito nakakonect guys yung charging pin tsaka yung charging port niya or charging port niya guys, no. Yan. So ito guys yung charging pin niya or charging port niya guys. Possible guys na ito guys yung issue niya guys, no. Yan. So kung nano ko kasi dito guys ay maluwang na guys yung ano niya, charging pin niya. So yung gagawin natin guys, try natin guys i-replace ito guys, no. Tanggalin natin ito. So papalitan natin guys ng bago. So para mapalitan natin ito guys ay kailangan natin dito guys ng board holder natin guys, no. So ipit lang natin dito guys sa board holder natin guys. Yan. So ayan siya guys, no. So ngayon guys ay tatanggalin natin ito guys, no. So painitin lang natin guys yung panghinang natin.
So bago tayo magsimula guys sa pagtanggal nito guys, ay kailangan natin dito guys ng lead guys, no. So kuha lang ako guys ng lead natin. So dito guys, no, magkuha lang tayo dito guys ng lead natin. So ito guys, no, kailangan natin dito guys ng lead. Tsaka kailangan rin natin guys ng flux natin guys, no. Yan. So prepare natin ito guys. So painitin lang natin guys yung soldering natin guys, no. So yun guys, no. So mainit na ito guys. So simulan na natin guys, no. So para mapalitan natin ito guys or matanggal natin ito guys, kailangan lang natin dito guys ng flux guys, no. Mag-inject tayo dito guys ng konting flux natin. So lagyan natin dito guys yung 4 na paa niya. Tapos dito guys sa 5 pin niya guys, no. So maglagay rin tayo diyan. Yan. So yun siya guys, no. Tapos gagamit tayo dito guys ng lead niya. So simulan natin guys, no. So pag nalambot na yun siya guys, so lagyan lang natin dito guys para matanggal natin. Or pwede tayo maggamit guys ng ating guys, na tweezer natin guys. Yan. So suportahan natin guys ng tweezer natin. Yan. So mabilis natin siyang natanggal guys, no. So yan siya guys. So dito guys ay gagamit lang tayo dito guys ng soldering wick natin guys. Ito 2.0 weight tsaka 1.5 length guys. So yan siya guys, no. So nalinis natin guys. So linisin lang natin ito guys ng electronic liquid natin guys. So dito guys, meron na tayo ditong pang replace guys, no. So ito siya guys yung pang replace natin. Yan. So yung gagawin natin dito guys ay
lagyan lang natin dito guys ng lead guys, no? Para sure guys na kakapit siya agad guys. So yun siya guys, no? So ayusin lang natin guys yung gamit natin. Yan. Tapos simulan natin guys, no? So ito guys ay magano lang tayo dito guys, no? Maginang lang tayo dito guys sa pin niya. So yun siya guys, no? So nalagyan natin guys ng lead guys yung mga ngipin niya guys, no? Yan, sunod natin dito guys ay lagyan rin natin ito guys ng lead guys. Ito guys yung subboard niya. So maglagay tayo dito guys. Unahin natin ito guys yung ngipin niya. So yan siya guys, no? Sunod natin guys ay ilagay natin ito guys yung ano niya guys, yung bagong charging port niya guys, no? So wait lang guys, no? Linisan lang natin guys. So yan siya guys, no? So install natin guys. Yan. So ganyan siya guys, no? Tapos maglagay lang tayo dito guys ng konting lead guys. Yan. Tapos sinangin lang natin guys, no? So dapat guys hindi sila magdikit-dikit guys, no? Yan. So na-install natin guys. Tapos install natin guys yung paa niya guys, no? So dito guys, apat na paa niya guys ay maglagay lang tayo dito guys ng lead guys, no? So ayan siya guys, no? Yan. Tapos linisin lang natin guys. So linisin lang natin guys ng electronic liquid natin guys, no?
So dagdagan lang natin konti dito guys. Yan. So yun siya guys, no? Linisin lang natin. Tapos dito guys ay lagyan lang natin dito guys ng ano guys. Lid guys, no? Para matibay siya guys. So lagyan natin guys ng lock guys, no? Para matibay siya guys. Yan. So yan siya guys, no? Tapos guys, try natin ibalik guys sa unit natin. So linisin lang natin ulit guys. Tapos balik natin guys, no? Try natin guys kapag gagana siya guys yung ginawa natin. So yan siya guys, no? Tapos lagyan natin guys ng cover niya. So maglagay lang tayo dito guys ng 2 bolts guys, no? Tatluin na lang natin dito guys. So yun siya guys, no? Tapos try natin guys. Balik natin guys yung FBC connector guys ng battery niya. So charge natin guys, no? Kapag lalabas pa rin guys yung charging logo niya guys na nagbe-blink guys. So wait lang natin guys, no? Yan. So kung makita nyo guys ay iba na yung lumabas guys, no? Yan, 17% guys. So ganun lang kadali guys, no? Kung paano natin guys ma-fix guys yung phone device natin guys na hindi kumakarga guys. So try natin guys pandarin guys, no? Kapag tutuloy siya guys. Yan, so antayin na lang natin. So yun siya guys, no? So nagtuloy na siya guys. Yan, tapos nag-charge na rin siya guys, no? Yan, so ganun lang kadali guys, no? Kung paano natin guys ma-fix guys yung phone device natin guys na hindi ko makarga guys, no? Or nagbi-blink guys yung charging logo niya guys. So I hope guys na makatulong sa inyo itong video tutorial natin guys. Sa mga bago pa lang sa ating channel guys, no? Huwag natin kalimutan guys i-click guys yung subscribe at yung notification bell button para ma-update ko kayo guys sa susunod natin guys na video tutorial. Thank you guys and God bless sa lahat.